Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Brad. Ano ko biyawon yan? Ano na, bay? Ano ka bay? May ni may punta ko yan. Manaw-manaw pa kita nagpakwa ini. Napakain kita man ako pakuha. Isang pila. Sulon-sulan ba? Pakain na mga lisag lima yun. Ano, okay ba mga lisag lima? Ano ba yung Abdul ini? Saan daw ni Rakoy o Lendi? Abdul! Uy Brad, nagtawag ako mo GK mo yan. Saan ba ka na ako no? Diyan na sama mo, Brad. Pero pasap kita nagmi-meeting ini. Sabi adin, siguro ka makakagana ka na yan. Ay, tari magasip yung Abdul yun. Ano ba iniinang yun? Kitang kukumat to pakuha. Abdul, ba't ako rin magasip pagtawa ko niyan? Oo ba, siguro na ako ang kakad ka na, Brad? Takad na akong kare, Brad, ha? Kumadji. Ya, higit na sabi niya yung ibang tanag meeting. Ya, sasausab siya ini. Oh my God!